Sa previous episode, nagkaroon ng masakit na kamatayan ang ating bida na kung saan paulit-ulit siyang sinasaksak ng isang babae. Galit na galit ito dahil na rin sa di malamang dahilan hanggang sa binawian ng anang buhay ang ating bida. Nabuhay siyang muli, kaso lang isa na siyang anak ng isang goblin at ang mga goblin ay may mga katangian kung saan mabilis silang lumalaki, dinaglaon ay gumagawa na sila ng paghahunting para sa kanilang pagkain hanggang sa nag-evolve ang ating bida at naging isang hobgoblin na may nakakamanghang mga abilidad. Nagawa niyang mapamunuan ang kanyang lahi, at lahat ng sumusuway sa kanyang mga utos ay mahaharap sa isang di nais-nais na parusa, at nagawa pa niyang mapatay ang hari ng kagubatan at ito ay isang oso na kung saan nakakuha siya ng maraming katangian mula dito. At sa pagpapatuloy, sa ika na na araw, si Gabo ay nagpunta sa pangangaso kasama si Nagab at nakakita sila ng labindalawang armadong sundalong tao. Sinundan nila ang mga ito at ginamit ni Gabo ang kanyang kakayahang makinig ng palihim sa kanila at natuklasan niya na ang mga tao ay nagbabalak kumuha sa anak na babae ng pinuno ng mga elf. Isa sa mga elf ang nagbigay ng babala at sinabi na ang anak ng pinuno ay magbabalik galing sa isang pista, kaya't sinimulan ng mga tao ang kanilang pag-atake. Pinuksan nila ang marami sa mga gwardya nito at nadakip ang babae. Nalungkot si Gabo sa pag-iisip na basta nalang hayaang madukot siya kaya't iniligtas niya ang dalaga at hinuli ang isang tao. Sa ika-animnapot dalawang araw, nalaman niya na ang hukbo ng mga tao ay gagalaw sa loob ng dalawampung araw at kinain ni Gabo ang lahat ng labindalawang tao at nakakuha siya ng maraming kakayahan at nang magising ang dalagang elf, siya ay natakot kay Gabo dahil napansin niyang may mga pakpak siya na hindi karaniwan para sa mga elf. Sinubukan ni Gabo na mapakalma siya kaso nagpanik ito, iniisip na may masama na gagawin sa kanya si Gabo at medyo kumalma siya pagkatapos uminom ng nakapapawi ng pagod na tsaa, ngunit nagalit siya nang sabihin ni Gabo na hindi niya nailigtas ang kanyang mga gwardya. Sinisi niya si Gabo sa pagbaliwala lamang habang inaatake sila, ngunit ipinaliwanag ni Gabo na ang digmaan ng tao at elf ay hindi saklaw sa kanyang plano at ibinunyag niya na may traidor sa mga elf, kaya dapat siyang mas magalit doon. Humagulgol siya ng walang tigil kaya't sinabi na lang ni Gabo na magpahinga siya bago siya iuwi at ng gabing iyon, kinailangang paalalahanan ni Gabo ang matandang lalaki na panatilihin ang kanyang mga kamay sa kanyang sarili at sa ika-63 araw, inihatid nila ang elf sa bahay niya. Ipinaliwanag niya na ang mga pakpak ay tanging sa mataas na elf lamang subalit karaniwan itong itinatago nila sa loob ng kanilang katawan at hindi ipinapakita sa iba, hindi siya sanay dito kaya minsan ay lumalabas ang mga ito at nang makarating sila sa nayo ng mga elf, napansin ni Gabo na mayroong 25 archer na nakatutok sa kanya na may mga pana ng mithil. Mabuti na lang at ipinaliwanag ng anak ng pinuno na niligtas siya ng ogre, Pinasalamatan ng pinuno ang mga ito sa pagligtas sa kanyang anak kaso ipinaliwanag ni Gabo na hindi niya ito ginawa dahil sa kabutihang loob at nais niya ng gantimpala. Iniisip niya kung paano niya hahayaang ipakita ng pinuno kung ano ang ibig sabihin ng kanyang uri sa kanya. Magbibigay ito ng pagkakataon kay Gabo na masuri ang pagpapasya ng pinuno at ang gantimpala ni Gabo ay isang bagay na tinatawag na fail not. Ito ay isang pamilyang kayamanan at mahiwagang bagay at nagulat ang anak na babae na handa itong ibigay ng kanyang ama, ngunit ipinaliwanag ng pinuno na maliit na presyo lamang ito kapalit ng kanyang kaligtasan. Natuwa si Gabo dito kaya't bilang bayad ay nagalok siya na ibigay sa mga elf ang impormasyon tungkol sa kilos ng hukbong tao, at ngayon ay maganda na ang ugnayan ng dalawang grupo at binigyan ng mga elf ang mga goblin ng maraming kagamitang mithril. Nagtataka ang pinuno kung may alam sila tungkol sa isang grupo ng kanilang mga elit na mandirigma na nawawala, ngunit kunwari ay walang alam si Gabo tungkol dito at binigyan pa niya si Gabo ng masarap na alak bilang regalo, kaya ako si Gabo na tutulong siya sa kanila kailanman nila kailangan. Nang gabing iyon ay hindi makapaniwala si Gabo kung gaano kasarap ang kanilang alak at sa ika na apat na araw, Nagulat si Gabo nang malaman niyang nag-level up si Gomi at naging isang variant ng damper at bukod dito, may walong bagong hub goblins na may mga bagong kakayahan din. Binigyan si Gomi ng kakayahang lumikha at manipulahin ang malalaking dami ng yelo at ang kanyang kakayahang evil eyes ay kayang akitin ang mga kaaway na mag-away-away, mukhang nakikilala ni Gabo ang hitsura niya kaso hindi niya sigurado kung bakit at si Gabi naman ay nag-evolve at naging kalahating Earth Lord. Ang mga Earth Lords ay may kakayahang manipulahin ang lupa at kaya rin niyang palakasin ang kanyang katawan at gumamit ng mahika na kidlat para matukoy ang mga hiyas. Si Hops naman ay nag-evolve sa isang kalahating Bloody Lord, may kakayahang kontrolin ang dugo at gawin itong sandata. Lahat ng mga nag-evolve na goblins ay may mga tato sa iba't ibang parte na sinasabing nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan, kaya umaasa si Gabo na matutunan pa ang tungkol dito dahil sa kanilang mga evolusyon, na ni Gabo na bigyan sila ng mga bagong pangalan at ipinakita ang isang chart na nagbibigay rank sa mga lahi ayon sa kapangyarihan nito. Nasa ikalimang pwesto ang mga ogre na kasunod ng mga dampiers at lords, alam ni Gabo na lalapit ang mga elf sa kanila para humingi ng tulong kapag nagsimula na ang labanan nila laban sa mga tao, natukoy niya na kailangan nila ng maraming mapagkukunan kaya nagbigay siya ng mga hikaw na pangkomunikasyon sa mga bagong kasamahan tumanggi ang mga babaeng elf na bihag nila na suotin ang mga ito dahil labag ito sa kanilang kaugalian na palamutihan ang kanilang mga tainga, ngunit naglaan si Gabo ng oras para baguhin ang kanilang isip at sumama ang mga bagong kasamahan sa kanilang pagsasanay kung saan ginamit ni Gabo ang kanyang kakayahang summon lower undead, tinawag niya ang mga kalansay para makapagsanay sila ng praktikal. Ginawa ni Gabo ang ilang pagbabago at tinawag niya ang mga kalansay na may mga armadura mas mataas ang kalidad ng isang kalansay, mas marami ang armadura nito. Nahihirapan ang mga elf at karamihan sa kanilang mga laban ay natalo ngunit nasiyahan pa rin si Gabo dahil nagbibigay sila ng tiwala at sa ika na putlimang araw, natutunan ni Gabo na kung gagamit siya ng mas kaunting mana, makakalikha siya ng regular na mga kalansay, zombies at iba pang undead natuklasan niya na bagamat hindi niya maaaring kainin ang mga ito ay magagamit naman niya ang mga undead para sa pagsasanay at pagkuha ng karanasan, napapadalisay ang mga ito sa loob ng ilang segundo kapag araw, kaya't hindi niya magamit ang mga ito sa ilalim ng araw at ito'y maging isang abala. Ang grupo ni Gabo ay mayroon ng mahigit sa isandaan na miyembro at ang mga kobold ay nasa mababang posisyon, kaya kailangan nilang magtrabaho ng mas mahirap kaysa sa iba at pagkatapos ng isang labanan ay nag-aalala si Gabo na baka kumakain ng sobrang dami ng bulok na karne si Gofu, ngunit sa tingin niya ito ang pinakamasarap. Sa ika na anim na araw, ipinasara ni Earthy ang pasukan ng kwebo kung saan lumalabas ang mga kalansay at pinapagawa rin niya sa mga kobolt ang paghunting na may layunin na makakuha ng higit pang mga wolf familiars, mas mabilis kumilos ang mga kobolt kaysa sa inaasahan niya, kaya nakapagtipon sila ng dalawampung lobo. Sa kanilang pag-uwi, nakasagupan nila ang isang malakas na baboy ramo at winasak ito ni at pagkatapos ay ipinahayag ng Forge Girl na in-upgrade niya ang palakol na nasira ni Gubo habang nakikipaglaban sa Red Bear, ginamit niya ang isang halong metal ng Spirit Stone, Bakal at Metal. Humanga si Gubo at inihayag ng Smith Girl na siya ay naging isang Elemental Smith at sa ika-animnaputpitong araw, inamin ni Ogre Kichi na palagi siyang may gusto kay Earthy at alam na ito ni Gubo kaya't nagbigay siya ng payo at gumawa ng plano para kay Kichi. Nagsabi si Ogre Kichi kay Earthy ng kanyang nararamdaman at mukhang maayos ang pagtanggap nito. Kinabukasan pakiramdam ni Ogre Kichi ay magaan ang kanyang mga paa at mas malakas kaysa dati at sa isang laban kay Gabo, nakapagtamo siya ng mas maraming atake kaysa sa karaniwan, kaso natuwa si Gabo sa kinalabasan para sa kanyang kaibigan. Lumalabas na nakausap ni Earthy si Dami tungkol dito kahapon, kaya inayos ni Gabo at dami ang entablado para sa kanila at dahil sa sobrang lakas at enerhiya ni Ogre Kichi, kinailangan ni Gabo na palitan ang sarili niya ng Black Skeleton sa kanilang sparring match. Pagkatapos ng pagsasanay, nagpunta sa pangangaso ang karaniwang grupo ni Gabo at natagpuan nila ang maraming insect monsters na hindi pa niya nakikita kaya nakakuha siya ng higit pang mga kakayahan at ang pinaka nakakawiling kakayahan ay tinatawag na exoskeleton. Ginamit ito ni Gabo at nagulat siya ng maging katulad siya ng mga nagtatransform na superheroes at ang bagong exoskeleton ay labis na matibay, may kakayahang magayos sa sarili at mag-disperse ng mga impact. Medyo masyadong mapansin ito para sa gusto ni Gabo subalit sa tingin naman ni Dami ay astig ito sinubukan niya na bumalik sa dati niyang damit ngunit natapos lang siya sa kanyang kaarawan na damit, lumalabas na ginamit ang kanyang karaniwang damit para lumikha ng exoskeleton at nakakapanghinayang dahil talagang nagustuhan niya ang kanyang outfit na gawa sa balat ng Red Bear. Natuklasan ni Gabo na mas kahangahanga pa ang kakayahang exoskeleton dahil pinapayagan siyang magrehistro ng limang anyo, isa rito ay ginamit ang red bear kaya maaari pa siyang magrehistro ng apat na iba pang anyo at nag-iisip si Gabo at nagpasya na gusto niya ng mga anyo para sa mga labanan sa hangin at dagat kaya nagrehistro siya ng isang anyo mula sa mga insekto. Para siya ay makapagpatubo ng mga pakpak at makakalipad, mahirap itong kontrolin kaya kailangan niya ng ensayo at malakas ang ulan sa ikaanim na putsham na araw kaya nais ng babaeng may pulang buhok na makipagspar sa kanya. Patuloy ang kanyang pag-unlad kaya humihiling siya ng mas maraming pagsasanay. Kamakailan ay naiisip ni Gabo kung paano dati ay tila tuta ito, kaso ngayon ay mas katulad na siya ng isang lumaki na Doberman, ang Smith Girl naman ay madalas na nakikipagpulong sa mga elf upang mag-brainstorm ng mga ideya para sa mga bagong sandata. Nagsumikap siya sa pagdevelop ng isang repeating crossbow at dahil maayos ang takbo nito, hiniling ni Gabo na simulan na ang paggawa ng mga ito at binigyan pa ni Gabo ng karagdagang materyales ang Smith Girl at umaasa siyang makakagawa ito ng bagong sandata para sa kanya. Ang magkapatid na chef ay binigyan din ng bagong titulo bilang head chefs, inatasan sila ni Gabo na gayahin ang mga pagkain mula sa kanyang nakaraang buhay na tulad ng potato chips at pagkatapos nito, Nagkaroon ng pagkukulong si Gabo kasama ang alchemist tungkol sa paggawa ng mga mahiwagang gamit. Ipinakita niya ang isang bagay na kanyang nilikha mula sa mga buto ng black skeleton at ito ay isang bone nail na may kakayahang mag-freeze ng sinumang tamaan nito sa lugar na iyon. Nahuli ng ibang mga babae si Gabo na niyayakap ang alchemist ngunit hindi niya ipinaliwanag kung ano ang nangyari pagkatapos. Sa ikapitumpung araw, dumating ang ilang elf sa ngalan ng punong elf at dumaan ang mga elf sa kanilang mga dating kasamahan papasok, Ngunit ang mga hikaw ni Gubo ay may epektong pang disguise na nagpapakita sa kanila bilang mga dark elf. Ibinunyag ng elf kid na gumagawa na ng hakbang ang mga tao at hindi kakayanin ng mga elf na harapin sila ng mag-isa kaya kailangan nila ang tulong ni Gabo, hindi mahalaga ang presyo para sa kanila dahil nais lamang ng punong elf na tuluyang mawala ang kaaway. Gayunpaman ay ituturing na walang bisa ang kanilang kontrata kung umurong si Gabo, at tinanggap niya ang trabaho ngunit ipinaliwanag na nila ito sa kanyang mga tuntunin, inutusan niya ang bata na bigyan ang punong elf ng isang bracelet upang sila'y makapag-usap. Ang impormasyon ay isang mahalagang sandata at mayroon ng mga blood mini sigabo na kumakalat sa kagubatan, tinipon niya ang lahat at ipinahayag na oras na upang gamitin ang lahat ng kanilang pinaghahandaan at simula ngayong araw sila'y magiging isang kumpanya ng mga mercenaryo at sila na ngayon ay isang profesional na puwersa ng mga mandirigma at nagustuhan ng lahat ang ideya. Nagpa siya si Gabo na tatawagan nila ang kanilang sarili bilang Perebellum Mercenary Company, inutusan niya ang lahat na maghanda para sa labanan dahil oras na para sa kanilang unang trabaho at lahat sila ay nagsimulang sumigaw ng Perebellum. Kaso dito muna matatapos ang ating recap sa anime na ito, Antabayanan po ninyo sa susunod na linggo ang bago nitong episode.